video mga kapatid. Ngayong araw na to meron tayong PMS o change oil na sasakyan. Yan yung Strada, Mitsubishi Strada o PMS. Samahan nyo ako mga kapatid. Natin na materialis. Ito yung engine oil sa Mitsubishi din na brand, hindi rin sponsor. Ito yung oil filter. Ito rin yung fuel filter. Ito yung deep cleaner natin, saka engine plus. Tapos palit ng oil filter. Ang oil filter natin big yan pero hindi yan sponsor. 306 ang number niya. Tapos yung fuel filter, ang fuel filter niya D6 100 pero sa big ano to na 913. Tapos brake cleaner. So sundan nyo ako mga kapatid. Salamat. Yan, nilagyan na ng ng engine plus. Yung nilagay engine plus para ma-drain na yung oil. Ang PMS nito mga kapatid, kung ano yung ginagawa doon sa Casa, ganun din ang gagawin dito. Brake pads cleaning front left, niliha siya bago siya brake cleaner. Brake pads cleaning front right. Brake drum cleaning rear right. Brake drum cleaning rear left. After malinis, spray ng brake cleaner. Pati yung drum niya para makuha yung mga dumi o buhangin na nakapasok.